Ito guys, Isuzu Crosswind Sportivo. Sabi ng may-ari, nagle-leak yung fluid, bumababa yung level at dito yung leaking niya sa pump. So kailangan nating baklasin at palitan ng gaskets. Kaya pinabili ko na ng repair kit. So ito po, medyo mahal ang repair kit nito, genuine. 2,000 plus. Tapos gasket lang at mga o-ring. So sa ganitong model, aluminum type. So madali lang naman baklasin to. Unahin yung sa likuran, tapos kasama na yung gasket. Then itong cam ring or yung outer face ng ating pump. So good po, walang problema. So leaking lang talaga ang problema nito. So mga beans tatanggalin natin. At itong shafting at rotor niya, may lock po ito. Kaya tatanggalin natin using flat screwdriver. Medyo hindi safe pag flat screwdriver yung gamitin. Pero it works. Matanggal naman. So yan po yung rotor. Natanggalan natin. Ito, pressure plate ng pump natin. So tatanggalin natin. Itaob lang natin at yan. Kasamang gasket na tanggal. Yung o-ring gasket niya. Sa loob may o-ring gasket tayo. Then yung shaft, hugutin lang natin. Yan. So yan, baklas na po. So linisan lang muna. So ito ngayon guys, ang problema. Hindi kasama sa repair kit yung front oil seal. So kailangan mong bumili sa auto parts na separate doon sa repair kit niya. So already set na po. Oh, ito na yung mga gasket and o-ring niya. So kailangan mo lang i-compare doon sa mga lumang o-ring para sure yung mga sukat nito. Katulad nito, yung pinaka-inner seal natin. So i-compare natin sa bago. Yan po. Hindi pareho. So ito yung kasukat niya. So yan yung tama. Ayun. So ganun lang po. Ang sunod is yung pinakamalaking o-ring, yung outer seal natin sa pressure plate na to. So naikabit na natin sa loob. Tapos itong pressure plate, yan, lagyan natin ng ETF. Kasama yung o-ring na dalawa sa loob. At dito, ingat guys, baka magkamali ka sa pagkabit yung positioning na ating pressure plate. Pwede kasing mailagay siya ibang position kasi may dalawang pin lang to. So tatandaan talaga pag baklas. So sunod na install itong ating drive shaft. So lagyan natin ng konting ETF or power steering fluid. Then ikabit na natin. Swak na swak yan. Yun. So ang susunod yung ating pump cam o ring cam nito. So na natin, linisan ng maayos, lagyan ng ETF. Ayun. Tapos yung tamang position, ganun rin, tatandaan rin. So may marking naman yan guys. Kailangan mong ibalik itong rotor. So meron yang ups and down, pero pwede mo ikabit baliktaran. Pero better doon ka sa tamang position. Yung ating mga vanes, yon, isausaw natin sa ETF. Yan, isa-isang ikakabit. Walang problema, madali lang pagkabit yan. Ano yung vein? Ano? Katamoy mo? Mahatag og pressure. Lagi kayo, niga. Agyan na diri mo. Pansya, So, muna gitawag og centrifugal force principle. Diri, masarado siya diri. So, duha ka side. Open sa ito ka side po. So ito yung tinatawag na VIN type pump. So itong lock ring nya, ibalik na natin. Medyo mahirap rin pagkabit nito kasi medyo masikip eh. So ganun rin ulit. Flat screw. Pero not safe to. Gamit ka ng medyo malapad para pwede mong isikwat. Pabukahin mo yung lock ring nya. So ayun. So ito, linisan muna natin yung lalagyan ng ating
gasket. Pagkatapos lagyan ng gasket, diretso na yung cover. So madali lang po. Yun nga lang, hindi na ipakita. So ito na, symbol na natin yung pump assembly. So yung suction na naman, suction na pipe. So may o-ring po. So kabit lang natin yung bagong o-ring. Tapos i-align natin, lagyan ng bolt. Tapos sigpitan. So ayan, tamang higpit lang. Ayos. So ito na ngayon yung regulator. So tanggalin rin natin. Dito ang medyo mahirap guys kung hindi mo alam yung positioning ng ating regulator valve, yung sa baba. So ito naman yung o-ring, papalitan natin kasi meron to sa repair kit. Okay. Dalawa to. Yan. Manipis yung isa sa ilalim. So, tamang diskarte lang. So, kabitan na natin. Yan. So, pag mga o-ring gasket talaga guys, yan. Sausaw talaga natin sa oil or fluid bago ikabit. So, yung malaki dito naman sa pinaka dulo niya guys. Diba? Yan. Ayos. So dito ang medyo mahirap guys sa pagkabit nito kasi posibleng magbago yung position ng regulator valve sa baba. Makakaproblema doon sa pressure niya. Ayan, nag-set na po. So final higpit na lang nito. So dito naman tatanggalin natin yung o-ring niya guys. Yan yung dalawa. Yan yung last na o-ring na papalitan natin. Yung pinaka pressure gasket. Yung sa output na natin papuntang pressure hose natin na papunta sa ating power steering gearbox assembly. So dapat talaga palitan to ng bago. Ay, mabutol. Kasi dito magsimula ang leaking pag hindi mo napalitan ng good na o-ring to. So, sausaw ulit. Ayan. So, unahin natin yung pinakababa. Yan. Ayos, dali lang. Lights. So dito ikakabit na natin yung frame holder. May 3 bolt lang po. Ayan. Ayos. Tamang higpit lang nito guys. Tapos yung ating assembly. Yung 3 bolt lang rin. Ito yung bolt adjuster natin, kabit na rin natin. At pagkatapos ikakabit na natin dito para matesting na natin. Yan. So ito, ikabit na natin yung bolt nya, yung sarapan. So hanggang mag-sit lang tong 2 bolt na to. At dito naman sa likod may isang nut. Ikabit rin natin. Huwag kalimutan yung posisyon ng washer doon sa loob po na side. So ito guys, tapos na natin nakabit lahat. At na-bleeding na rin po guys, hindi ko lang napakita. Nga pala guys, ang bleeding procedure sa fluid nito is naka-open lang yung sisidlan, tapos paanda rin yung makina, then full turn left and right lang po guys. Ilang beses para
labas yung before lock sa system. So, yun lang. Full left and right turn ng ating manibela. Sagad-sagad. Hanggang wala nang bula. So, yun guys. Salamat po sa panonood. Ayos.